Ahoy, ito ahoy na tayo, Jackie. Angela sinilwa mo sa phone line. Yaman mo, aman neto, no? Maskin ka sa'yo. Wow, labakan kayo. Awan sa kamay na phone na biya siya. Ulo ay dam no ba ni ulo ko. Ikaw, hindi siya. May boy ito siya. What? Manan tu baat maag jalam na natin. Manan sklom khiya dai ka chala sumule khan manan yaar. Ye manan pade mas. Monday होत होता नवी वर्षी होता वो माउस को धोखा ना आला पे ओए ano diman wala sila ba di Yaza 130 mi uncle man. man oh bakit na di kuto Naman kasi may paas ko di mi uncle man. naman medyo anak ka sa kuto kastil de ko kastil ti kastil boys Uwa mata diman sa paas bol sa ko di na ito siya do iskla out no os mo dugot Sige baat be bro. Ano pa kasi ko dito Oh be bro de. Lagi ano ba super version nila. Bago. Ay dito ka pa coaches. Ada yun na stage lang dito no. Kung coach nila. Postman, May ano yung wasik ko ka na ko kami mo. Tumuto tayo wasik pa dahala kami mo. Visa ay no. Ikina yung wasik ni Mayo wasik ano. Ang wasik ko ka ko. Grabe bro kay gi. Musa zay. Naman ko kami. Kita ka ba tiglo. Oh may ball. No siya yung wasik pa dahala kami mo. Di mana ni khiya. Ilak kies mo mi mo. may buham sa mga yeso sa kay so for it ka ko Oh may pa. Dir. Away yung sila, ang wasik pa dahala may dahala. Sana yung mas kay mi bramo. Atus khala be. Sir po Why ba't lagi awan sa bisyo? Ewan sa awan. Was big boss, ba't ka nan? Be boss sana yung local soup boy. Why? Yo kasi di pura juice. Ayaw mo siya daw. Nari ko komen ewan sa ako kuto may bong. Pura juice ito lang yung plek sulit og ko ba na. Tapos ba, big boss? Juice ano big boss. Yakot sa'yo. Hoy, bakit yun? Nakaka-plug sa mo. Biyak man Ayun mo. Yung mga liwas din. jara biskit hoy bukan biyaw biyaw bukan tasgit O kumang Biyak. mo. Wala na sa din. as niyef kom di is yo bigo Asa kayo? Asa kayo tayo motherfuckers. Ha ha! Asa di ala ba na may plate ka? Isa di may ka. Ano? Hoy, Hello, asa lang. Matulit mo. Matulit mo. hindi ko ano naman. Mana jalan sa pa. Loko bako na balikan pa. Lipat na lotion. Ay, sa big boss ako to. Ako dyan ako sa lotion. Ay, pangit mo. awi ka galing mo kidi yo mo ay ko kayo Ay, big boss. Ay, sa skit. Kaya pa daw biyos na di yung makaigip. Ay, ay. Yun kan. ha Ay, Sa'yo. di ba si Moin man wala ko pata na. Ay, yaman di aldo di kut kombo ko pamay mo yaman di aldo di kut kombo ko pamay ay. Bas di doon sa pito ko.